Riyadh Kingdom, Saudi Arabia. Is original apparel. Meron tayong i-unbox na slide. As you can see, a brown box. Simple lang siya. From ADIDAS Originals. Check natin yung box. Oh, ito sa bandang dito is Yeezy Slide, made by ADIDAS, with ADIDAS logo, triangle logo. Sa top slide. The other side of the box, YZY or Yeezy Slide. Yeezy Slide, US 9, France 43, UK 9, D9, China 265, Japan 275, FZ5904. Ang pangalan po ng colorway is Resin, made in China, made by ADIDAS. Po. Tapos kabilang side, wala rin. How about sa ilalim? May ADIDAS logo. Okay, open na natin. Ayan po. Open. Slide. Yan po si Yeezy Slide Resin yung ano niya, nickname. Soft, ganda ng texture niya guys. In to ngayon, pinagkaguluhan ng mga tao kasi sa material na ginamit is ang ganda, napaka soft sa ilalim, parang bakya. Pero soft siya, hindi siya soft na talaga na madaling masira. So may ano siya dito, logo, triangle logo ng ADIDAS. So, parang nakaumbok. Tapos sa ilalim, feel natin yung light para makita sa ilalim. Okay, kita ata, ayun, made in China. May QR code sa mga details niya. 9 sa kabila is 9 Yeezy 9 US, made in China. So kung wala yan guys, alamos na. Tsaka yung material sa Pilipinas nasa ano to, around 10K up. Ang Yeezy Slide, grabe pinagkaguluhan, bentang-benta to ngayon. So nag-avail na ako para at least may personal ako, or pwede ko rin ibenta. Off natin yun, light. I-off po natin yan. Yan po. Try natin sa on fit maya. Yan po. Yan po yung slide natin for tonight. Yan lang ako nag-unbox ng slide. Unique kasi yung ano eh. At saka mamahalin to na slide from Yeezy, designed by ADIDAS, cross with singer Kenny. Sa kanya to na ano, mga design.
Hindi ako nagkamali kasi hindi naman ako masyado sa ADIDAS. So ito nakuha ko, medyo ganda yung price. Ano dito siya. Simple lang yung design niya. Pero kaya pala pinagkaguluhan. Ano pala guys, walang half size to. So kung kuha kayo, pwede naman true to size na lang. Try ko to on fit, right lang. Right. Check natin. Yan. Ganda naman po. Hindi, saktong-sakto lang oh. Ako pwede ako sa 9.5 or 9. Check na lang sa ibang tawag nito, nag-upload ng on fit nito para makita nyo yung ano. Ang ganda ng fit, saktong-sakto lang. Siguro kung magmi-medyas pa ako, pwede pa rin siya. Pero medyo ano siguro, hindi masyado makapal. So yung color niya is green, pero siyang light green. Ganda yung ano, color base. Gusto ko rin to, green. Yan. Ipa leave ko na lang yung comment nyo. Pahit na lang po ng like, and if you may wish, please subscribe to my channel para may pa tayong i-unbox ng mga shoes or sapatos or slides rather. Yan po, sulit na slide, kaya pala pinagkaguluhan. Maganda talaga. So for sale po to guys, size 9, around 600 reals, negotiable. So yun na po. Ito po si Ace from Ace Original Apparel. Good night. Salamat po. Hit the thumbs up. Peace.